So, and then yung mga kakabsat, welcome back to our channel. Ngayon, tayo ay manonood ng isang video. Gagawa tayo ngayon ng reaction video kasi sa Facebook napansin ko may parang merong isang taga Pangasinan na gumagawa ngayon ng ingay sa social media, gumagawa ngayon ng pangalan sa The Voice Kids. Siya ay si Vanjos Bayaban. Nakita ko yung pangalan niya sa Facebook, nakita ko yung mga video niya pero hindi ko pa pinapanood. Yung mga kaibigan ko nire-repost yung kanyang mga videos tungkol sa The Voice Kids. So na-intriga nga ako at saka sinabi ko na gawan ko kaya ito ng reaction. That's why eto ngayon, titignan natin ano nga bang meron kay Vanjos. Bakit siya pinili, kung hindi ako nagkakamali, ayon sa mga nabasa ko dito ay 3 judges ang ano tawag doon? Umikot para sa kanya. Siya ay taga Asinggan sa Pangasinan, o dito sa Pangasinan. So, ibig sabihin, malapit lang na bayan. Ayaw ko, kung tama ako, karating lang ng bayan ng Binalonan ng Asinggan. So tara, panoorin natin. Hindi tayo susuko, anak, hanggat hindi mo natutupad yung pangarap mo yan. Naka na? Nanda na po. Good luck, brother. Let your voice be heard. Leia, Bamboo, and Sarah. When times get rough, Pangmatanda yung kinanta niya. your dreams just fall apart. Wow. And sometimes you feel that you Pinagpapawisan ako. can't go on. When friends turn their backs on you and you're so helpless, you don't know what to do. I'll be on your side Diba? to comfort you. Very good. Love will see you through. My love Biglang taas. will see you through. Oh! Dalawa, sabay umikot. Across the deepest sea, when you climb the highest sea, my love will always be with you in everything you do. That means safe na siya, di ba? Pasok na siya sa round na to. Oh! Ano yun? Ang taas naman nun. Sandali. Ulitin ko. Kinikilabutan ako. Ayun na nga, 3 na nga silang umikot. Holy Oh, wow! tapos biglang parang walang nangyari. Sisirain mo ba yung speakers dito? Ano ba? Ano ba yan? Okay, wait. Galing. Saan nang galing yun? Okay. Decibel level. Okay, mo. wait. What's Nagulat your ako name, dun, young ah. man? Ako nga po pala si Ivani Jayas and Bayaban po. Vanjos na lang po. Vanjis.
Vanjos po. Ilang taong ka na, Vanjus? Ako po ay 12 years old na po. 12? Opo. Okay. Taga saan ka, Vanjus? Ako po ay taga Asingan, Pangasinan po. Taga Pangasinan. Sino kasama mo Pangasinan, today? Asingan. Yung papa ko po. Papa. Yung mama mo, hindi mo kasama today? Si Nasa Papa, proud na proud eh. ibang bansa Nakikita po. naman Nasa sa ibang mukha. bansa. Okay. Ang aking papa po ay, siya po yung nag-aalaga po sa amin ng aking kapatid sa bahay at may malit po siyang welding shop po. Isa po siyang welder. At Welder? Opo. At ang mami ko naman po, nandun po siya sa ibang bansa. Sa Hong Magalang Kong po, siya, OFW po siya. Ano yung trabaho niya? Pili ko matalino tong bata mo ito. Ah, Achiever siguro ito sa Tagatulong klase. po siya. Okay. So, Vanjus. Diyos ko, Lord, Vanjus. Congratulations. Salamat po. Napaikot mo kaming tatlo. You got the juice. Anong klaseng boses ang meron ka dyan? Correct. Parang wala kang limit. Dun sa taas. But the thing that impressed me is na parang kahit na tumataas, I'm looking at your mouth, I'm looking at your technique, yung paano mo ginagawa tong mga nota. Hindi naman ako nahihirapan kasi parang hindi ka nahihirapan kahit mataas, malakas. For somebody who's 12 na marunong ng gumanyan, Correct. I'm very impressed. Salamat po. I'm just I hope you end up choosing my team because I'm sure that there's so much more. It's a technique side, no, that I can hopefully be able to share with you. I'm just impressed by this. Salamat po. Karangalan na yun, nasabihan ka ni Leia na impress siya sa performance. mo. Pinakita mo just volume. Power. Sheer Salamat volume. po. no? Volume na matagal, na sustain lang. Yun, doon ako natuwa. Na medyo naintiligan na, uy, Salamat po. ay salamat rin. So, sana pumunta kang Camp Kawayan. Alright. Grabe, Vanjus. Juice. Pinatibok mo ng mabilis yung puso ko. Wow! Parang literal na you left me breathless. Wow! Took my breath away. You're Grabe naman breathtaking. Talaga naman. Grabe. Hindi, grabe kasi yung Marunong pinakita siyang mo from beginning to mangbola. end. Paano mo sinetap yung isang kanta, paano mo sinimulan, paano mo kinuwento. Lahat kumpletong-kumpleto na, kumbaga handang-handa ka na para sa kompetisyon eh. Salamat po. Pananampalataya ako sa'yo. Talagang Actually, kahit solid. sino namang Ngayon tatlo, pa lang, solid na sino solid sa tatlo ang na. kanyang At yun pipiliin? yung hinahanap ko na maging artist ko sa Team Sara. Okay lang. Salamat po. Kaya sana bigyan mo Magagaling ako ng naman yung tatlo pagkakataon eh. na makatrabaho ka, Vanjus. Natuwa talaga ako sa volume talaga eh. Kaya sabi mo breathless eh. Kasi parang andito na siya eh. Yung vocal, yung pagkanta mo, nararamdaman Si tate, namin dito proud na talaga eh. proud. At masabi ko sa kids for my experience, isa lang naalala kong ganon. And that's Na Ella. malakas yung ball. That's Ella. Yeah. Sabi ko yung And boses, even past the napupuno show. niya yung stadium talaga. Na kaya niya talaga, woo! Ganon yung expression ko parati. Come on, girl! Parati. Amazing talaga pag ginagawa niya yun. Eh. Correct. That's Curious it. lang ako, gano'ng kataas yun? What note was that? Key of F sharp. Diyos ko, Lord! Oh. He's Sisiyo. hitting Ako, an hindi F ako sharp. familiar sa mga ganon, yung mga notes, mga F sharp, I don't know anybody that can hit an F sharp. Miss Reg, Well, she's a freak of nature. Freak of nature We're talaga. human. iniisip ko kasi, Oh. Coach, parang hindi naman Regine Velasquez talaga, kailangan taas na yatang boses nun eh. push ng ganun. Pero yung ganun kataas, Yeah. ganun talaga eh. Oo. Here's the thing. Sa kanyang edad, Yun ganun talaga kataas. Kung yun talaga yung natural sa kanya, kasi hindi naman siya mukhang nahihirapan hitting F sharps eh. Wala. So, these are things Oo you naman, will oh. learn. Oo, yes, sir. Wala. I mean, Yes, I mean, sana naman yung mga nanonood sa atin, we're talking terminology, technical. Technical. Shush you! Boring. No, I mean, Hindi yan papatulad ng mga bata pag pinag-usapan mo ang technical. whatevs, man. Oo. Mautak din itong Sa isang eh, tingin si lang, ano? Babu Sa mga eh. Wala na. Pero ang alam kong pinili niya doon ay si Sarah. Tama? Si Sarah. Dahil yun yung mga nakikita ko, nababasa ko sa mga comments. Sa mga ang tawag doon kanina, sabi ko nga kanina, di ko alam kung ano yung tungkol sa F sharp, sa mga notes na gano'n, hindi ako pamilya sa mga yun. Pero knowing na gano'n yung reaction ng mga professional singers natin, ibig sabihin,
ibang klase itong si Van Jus, tama? Kaya this is another pride of Pangasinan from Asinggan. Van Jus gumagawa ng pangalan. Kaya good luck sa'yo, magaling ka. So malamang proud na proud ngayon si mother na nasa ibang bansa, si tatay na sabi nga nag-welding, at for sure maraming nang nakakakilala sa'yo. So ang payo ko lang, maging humble ka parate and do your best every time na ikaw ay makikipag-compete sa The Voice Kids. Of course, ang buong Pangasinan, ang bayan ng Asinggan ay nasa likod ng mga bata. We are rooting for you. Good luck! So if you like this video, don't forget to subscribe, like, and share.